Ano po yun? Parang ganyan lang maglakad ng asawa nyo. Oo, parang lasing. Parang lasing tapos hindi niya mahakbang. Ganun ba kanina? Paano tay? Ngayon, walang sino man makakahawak dyan sa paa nyo para kayong ano, may nana na ano? May Pag lalo na pag inihila nila ito, sabi ko hilahin. Ay, 4 months at 4 na araw yan, di ba? Tapos yung pamamaga ng paa nyo, tuwing hapon lang, tuwing alas 3. Nasagi lang kayo na nang hindi nakikita pero kulay itim po siya ha. Hindi siya duwending itim ha. Kasi mataas lang siya nakalahati sa tao. Mga laman lupa po siya. pag nag-awis O, magsapasintabi. Ngayon, Nay, lakad kayo. Anong pakiramdam nyo? Wala na, Nay. Wala na sakit na yun. Para na kayo nagmamodel, Nay. Bagsak nyo yung bigat nyo doon. Ano? Okay na, oh. Okay na ito. O, okay na, di ba? Ako dito eh. O, subukan nyo. O, wala na, Nay. Ano? Wala, Nay. Salamat sa Panginoon Kristo. Di ba? Sabi ko sa inyo, pag gagalingin kayo, magtiwala lang kayo. Okay na, Nay. Pwede na kayo makauwi niya, Nay. Pero dadasalan ko muna kayo ng konti, ha? Salamat po. Salamat, ha? Salamat po, Nay. God bless. Salamat po, Tay, ha? Maraming salamat. Maraming salamat. Ako na bahala sa elemento nito, Nay. Kalas na kalas. Papel lang yan, Nay. Papel. Papel lang po nilagay sa inyo. Kalas. Hindi na natin ito kausapin. Di ba sinabi ko sa inyo, huwag niyong intindi na masakit ito, Nay. Huwag niyong intindi na nasasaktan kayo. Magpasalamat kayo sa Panginoon Kristo dahil binigyan ng bisa yung papel. Pagpag nyo lang ng pagpag yan, Nay. Kayo rin daw na kayo. Kasi 70 plus na daw kayo, Nay. Hindi na kailangan kausapin daw to. Madali lang to, Nay, gamutin. Kahit 4 na buwan na kayo binigyan ng sakit ng karumad-dumal na masamang elemento nito, Nay. Ako na bahala. Kulay pula siya lang, Nay. Kulay pula. Lalaki to, Nay. Lalaki. Nakikita ko siya sa mga mata mo at sa katawan mo. Walang problema to, Nay. Maniwala ka sa akin. Sa araw na ito gagaling ka. Magtiwala ka una sa Diyos. Sa pangalan ni Kristo. Kalas, Nay. Hindi, Nay. Pagpag ng pagpag, Nay. Tutulungan ko kayo para mabilisan lang to, Nay. Hindi natin to patatagalin. Maganda sana kausapin, pero hindi na natin kakausapin. Palito na lang ikakabit ko sa inyo sa kabilang paan nyo, Nay. Tsaka isang posporo. Sige, kalas, Nay, kalas. Sige, Nay. Pagpag ng pagpag, Nay. Maniwala ka sa akin, Nay. Huwag ka lang didilat. Huwag ka lang mandadaya, ha? Kalas, sige, Nay. Pagpag. Amen. Sige, Nay. Lalagyan natin positive negative. Sige, Nay. Kalas na kalas. Lalagyan ko lang ng dasal lahat ng katawan nyo. Sige. Lalagyan ko lang ng dasal yan. Sige, Nay. Tumataas na yung balahibo nyo, Nay. Nagtatayo ng mga balahibo nyo, Nay. Sige, Nay. Sige. Diba sinabi ko sa inyo, paninindigan ko ang aking sinabi sa utos ng pananampalataya ko sa Panginoon Kristo. Gagaling ka at mawawala yung pamamaga ng paa mo. Patatalunin ka ng Panginoon Kristo. Madidikit mo na yung mga palad ay mga paa mo. 4 months na to at 4 na araw. Sige, Nay. Kalas na kalas. Huwag nyo lang idilat yung mga ano nyo. Lalagyan ko lang itong positive negative ang kapangyarihan ng mga paa nyo. Kalas. Sige, Nay. Sa pangalan Ama. Sige, Nay. Marami pa, Nay. Sige. Naamoy ko kasi siya, Nay. Mabantot talaga siya. Parang galing siya sa babuyan na hindi mo maintindihan. Alam ko anong elemento to eh. Pero gusto ko kung medyo malaki siya, hindi siya duwende, Nay. Mga maligno lang to, Nay. Mga laman lupa lang to. Sige, Nay. Nakikita ko siya. Mapula lang siya, Nay. Mapula. Parang amoy, ano siya, Nay. Parang amoy baboy na hindi mo maintindihan. Naamoy ko kasi yun, Nay. Pag mga ganun. Mga elemento. Sige, Nay. Minute to. Posporo yung ginamit ko sa inyo, Nay. Kabila. Yung kabila papel lang. May positive, negative ang ginamit ko sa inyo. May visa na lahat ng katawan nyo. Tinandaan ko na lahat yan. Sige. Pagpag nyo ng pagpag, Nay. Lahat, Nay. Pagpag nyo. Buong ulo nyo, Nay. Maniwala kayo, gagaling kayo. Hindi na to babalik. Hindi na kada tatlong simula alas 3 hanggang gabi. Namamanhid yung paa nyo. Tapos namamaga. Hindi kayo makalakad. Nahihirapan kayo. Makakalakad na kayo nitong araw ito. Ang aking sinabi ay mangyayari. Dahil ito'y naniniwala ko sa Diyos na gagaling ka. Isang gamutan ka lang, Nay. Sige, kalas. Kunti na lang, Nay. Narinig ko yung ano. May narinig ako sa puso nyo na masamang elemento. Nagagalit siya sa akin, Nay. Sige, Nay. Sasaktan natin siya ng todo. Sige. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan Panginoong Hesus sa mga Nazareno. Ilawan nyo. Amen. At lagyan ng kuryente at lusawin. At lagyan ng apoy upang masunog ang masamang elementong ito. Amen. Bigyan ng tubig at kapayapaan para lunurin
Umihinto na, Nay. Sige, Nay. Tapon ng tapon. Ilalim ng kilikili niyo, Nay. Tapon, Nay. Dibdib niyo, Nay. Tiyan, sikmura, lahat, Nay. Pakinggan niyo lang ako. Ginising ng Panginoon Kristo. Sundin niyo lang yung bibig ko. Una, manampalataya kayo sa Panginoon Kristo. Magtiwala kayo sa Diyos na sa langit at sa ngalan ng Panginoon Jesus Nazareno. Sige, Nay. Konti na lang, Nay. Palalamigin yung katawan niyo, Nay. Nakatodo na to ng ipit na yung papel, Nay. Tsaka yung kasing nipis lang ng palito, Nay. Hindi na umuusok to, Nay. Magtiwala kayo. Lumalambot na, Nay. Nilalagyan ko na ng bisa yan. Yan, Nay. Pinagpapawisan na kayo ng malakit, Nay. Konti na lang, Nay. Sige, Nay. Tapon ng tapon, Nay. Banggitin ng Diyos. Konti na lang, Nay. Maniwala ka sa akin. Di ba sinabi sa'yo, paninindigan ko ang aking sinabi, gagaling ka. Nagtitiwala ako sa Diyos na binigay niya ng karunungan bilang instrumento. Sa araw na ito, Nay, gagaling ka. Nawawala na, Nay. Hindi ko na naamoy yung masamang parang amoy baboy na hindi mo maintindihan. Parang nakakalisak. Yung, parang mga dumi na to ng mga baboy. Hindi, Nay. Konti na lang, Nay. Itotodo kong init, Nay, para malusaw na siya ng todo. Sige, Nay. Tanggal, Nay. Konti na lang, Nay. Umiiwalay na siya sa katawan mo. Yan, dumigay na ako. Ikaw, masamang elemento at espiritu, inuutusan kita sa pangalan ng aking Ama na si Yesu Kristo. Sa isang salita niya, laalayas ka sa loob ng katawan niyan at iiwanan mo siya. At ibabalik kita kung saan ka nang nagmumula. Sa araw na ito'y lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Nakikita kita sa loob ng katawan niya. Alam mo, nakikita mo ako. Lumayas ka. Kunti na lang, Nay. Yung tira-tira niya na sakit to. Lumambot na yung mga kamay, paa niya, ta. Sige, lumalamig na. Kunti-kunti na lang. Kunti na lang, Nay. Kunti-kunti na lang. Anong bumababa, Nay? Mainit, malamig? Mainit sa katawan nyo? Parang anong init? Malagkit? Malagkit. Sige, tapon nyo, Nay. Iyon yung sakit na binigay ng masamang elemento, Nay. Maitim, kulay-pula kasi ito eh. Mainitin din ang ulo. Katulad ko. Pinangingiti ko lang kayo, Nay. Kasi wala namang kakwenta-kwenta itong nasa loob ng katawan niya. Bagano lang siya. Isa lang siyang basura sa loob ng bahay na isang alikabok. Mga ganito, Nay. Sanay na kasi ako sa ganito, Nay. Sanay na ako makakita ng ganito. Hindi nyo, di ba kanina nagagamot ako yung demonyo pumasok sa loob ng babae, di ba? Hinawakan ko lang siya. Hindi ko siya inipitan. Hindi siya makatingin ng diretso. Takot na takot siya sa akin. Yun po ang ibig ko sabihin. Yun po yung mga exorcist. Hindi po ako nagbibiro sa ganun. Hindi po ako ngingiti. Pero yung mga ganito, basic na lang po to kasi sanay na po ako sa ganito. Hindi ko naman tinataas ang aking sarili. Dati natatakot din ako sa kanila yung nagsisimula pa lang ako. Natutunan ko ng gamitin lahat ng kapangyarihan ng Diyos na pinagkaloob niya sa akin. Yun. Sige, Nay, kalas na kalas, Nay. Kunti na lang, Nay. Kunti-kunti na lang, Nay. Oy, lumambot na yung ano nyo, nawala na yung pamamagaw. Oh, lumambot na, Nay, no? Lumalapas na yung ano, Nay. May bumaba na lamig, Nay, yan ah. May lamig, saan nagsimula yung lamig? Sana? Pababa, ibabaan niyo po yung lamig. Kayo rin yung pababa. Pababa ho ng katawan nyo hanggang paa nyo para yung kasi yung lamig po niya galing sa langit yan. Ano po yan, kapangyarihan ng Diyos. Ikalat nyo po yung kapangyarihan ng Diyos sa buong katawan nyo. Sige, para kayo naglalagay ng kunyari ng lotion sa katawan nyo. Sige, ikalat nyo po. Para mapagaling. Lahat po ng parte ng katawan nyo. O, di ba, huminto na po yung palito at huminto na yung papel, oh. Na, wala na sakit. Konti-konti, wala na rin yung init. Pagpag na, konti pa hanggang dito nyo na, ibaba nyo lahat ng lamig. Yan, pababa nyo hanggang talampakan. Yan, pati yung kabila na, hawakan nyo rin. Lahat, ibaba nyo, hawakan nyo, yan. Lagyan nyo ng bisa yan. Kalas na, konti na lang. Lumambot nyo yung kanon nyo, nawala na yung pamamagaw, nawala na yung parang batik-batik ko. Kanina, pulang-pula yan na yun. Yan, pagdilat ng mata nyo, diba sabi sa inyo, magtiwala lang kayo sa Diyos, hindi ako nagpapagaling sa inyo. Lahat tayo instrumento, walang sinong ang Diyos. Ay lahat. Pag-ibig ko at kapayapaan, alisin mo lang ang takot sa puso mo. Tutulungan kita, tulungan mo rin ako.
Hinto mo ng kamay mo na, huwag kang didila. Susugatan ko lang to. Bago ko ito pakawalan. Dilat, Nay. Sabi mo in Jesus' name. O, tignan mo, Nay. Papel lang, o. Nasasakta kayo, Nay, papel. Masakit pa, Nay? O yan, Nay. Ipitin ko na, Nay. Masakit pa? O, di ba? Wala. Tingin, makukulam. Wala na? Nakikita? Nakikita to? Kamay ko? Papel lang yan, Nay, ha? O, tignan mo, Nay. Okay. Huwag niyo bababa yung paa nyo. Yung ko kayo ng konti. Sige. Diba sabi niyo hindi, pag naglalakad kayo, parang may tumutusok sa paa nyo. Sige. Tayo, Nay. Tayo. Emily. Tayo. Sige, Nay. Lakad kayo banda dyan, Nay. Sa semento lang. Ano, Nay? Siyempre, Nay. Kayang-kaya natin yan. Tumano kayo, sabi mo in Jesus' name. Konti lang, Nay. Talon. Sige pa. O, sige pa. O ngayon, iganon yung paa nyo. Yan. Ano? Konting-konti na lang, Nay. Gapitik na lang. Hindi na mabigat yung paa nyo. Gumang na. Salamat sa Diyos. Pero tatapusin ko yan, Nay. Ilalagay ko to sa harapan ng video. Okay, salamat po.